Hi guys! Welcome to our vlog. Bye-bye, Mek! Ito po kami ngayon sa Farm ni Ijay. Char lang. Anong masasabi mo sa farm mo? Kay ano? Nulita sa face, oy. Ano bang masasabi mo sa farm mo? Pakita mo sa kanila ang farm mo. Ito yung ano namin. Char! Ito yung kasilihan nyo. Yan. Sige, tour mo kami yan sa ang kasilihan. kasilihan namin. Ito, mga prutasan nila. Ito yung mga prutas namin. Pwede mo rin gawing prutas ang sili kung gusto mo. Ito, madami silang animals sili namin, dito. Ayan. Animals. Pwede kayong mag-harvest ng sili. Anong Yung ano namin. bakahan nyo? Yung bakahan namin nasa dyan. Nandito sa taas, sa baba. Nandun pa sa baba. Tsaka meron pa dun sa baba. Ito po yung farm nila. Yan, yung bukid Lahat life. ng nakikita mo, yung nakikita mo na hindi ko nakikita, hindi yan sa amin. Parang mag-ulan Tapos balik ko kayo magtagalog. Hi Kring, anong ginagawa mo dyan, Kring? Sure lang, welcome to your I-introduce mo ang iyong prutas. Anong klaseng prutas ito? Uy man, introduce sa pang prutas. Siniguelas. Ang meron lang kami is seriguelas. Seriguelas. Yes. Grapes, maliliit na grapes. Mini grapes. Mini grapes. Meron kaming mini grapes ito. Kasi hindi pa siya luto. Green na green pa siya. Mini grapes. Sa pag high school, ang ginatawag naman sa mini grapes kay inyam. Yeah. Inyam man yata na day. Mo ni siya guys. Pakita na ko sa inyo guys. This is the inyam. Hala, it's raining na. Hala, makaligo jud tani sa ulan. Ngayon na wa pa koy ligo. Ngayon lang wa pa koy ligo. Kami nakakano Masarap ba? Yeah. Yes. Pakita mo sa kanila kung paano ka kumain ng inyam. Inyam man na day, di ba? Ayan, tapos after kailangan mong matikman yung sabaw. Sabaw? Juicy. Yung juice niya. Ng inyam. Ulan, nag-ulan no. It's raining, guys. So, tapos, dari mo magbabaon niya. Fishing. Oh, Pwede doon. kung gusto niyo mag-fishing, may fish pan po dito. Krang, kuha ko dani, Krang! Tapos, pero pag bababa na tayo kasi ulan na. So, it's raining na. Yeah. Asa man tamo ba? Dito mo ba? Ito pa rin, wala kaming hagdan. Oh, sige. Ikaw na mauna magbaba. Tapos, bantay-bantay lang sa mga tae. Sige ka ng violet, dili ng green, kay aslong ng green. Violet. Inyam. Tingnan niyo po ang atis dito. Nasunog. Dahil naunsa na yung mga atis diri. Sunog po ang mga atis dito. Sa sobrang init ng panahon, ang atis nahimo grapes. Kaya nahimo siya violet. Dahil i-introduce mong baka. Ito po si Pangalan sa mong baka. Bentong. Anong bentong man? Kasi paborito niya po si Bentong. At nanonood po siya ng mga palabas ni Bentong. Di ba, Bentong? As in, sana all may TV pala si Bentong. Paano yan? Hindi tayo makakadaan. Manungay na siya, day.
Tayo po'y tatakbo. 1, 2, 3, 4, Run! 5 po to si Carlo. Si Carlo day na siya. Ah, hello Carlo. Carlo ng buhay ko. Char! Oh, babay na ka. Babay ka na sa vlog mo. Babay po. Babay so please subscribe. Sa mga fans ko po dyan. Baka ito na ang pagkakataon mo na makagain ng viewers at may Yes. YouTube channel ka. Anong masasabi mo? Salamat po sa mga tagapakinig at tagapanood ko. Ito na ang ng career mo. Babay na guys. Tabunin na ang Bye!